Flashback. Alin? Yung ilaw. Wala nga ako. Papakabit ako niya kahapon. Walang bracket. Ito may kakabit. Ito? Wala kang bracket. Bawal dito eh. Bawal sa ano eh. Lumak yan pre ha. Baka dumira-diretso ka. May ukaya pa ganun. Kung ano tayo, ibang sista, parang dire-dire. Baka may checkpoint dyan. Meron. Minsan meron dyan. Tatagalan tayo. Ano kagabi sa motorway, parang doon.
1 hour later. Papatagal-tagal si Aran, papatagal. Kala ko hindi ka nasama eh. Di ako makapag-commit, sira kasi ito kahapon. Ah. Kahapon lang din ako nag-ano. Kahapon lang din ako nag-medit na. Nasama ako.
Ano, bigla kumanan eh. Nawala tuloy si Otep. Kasi, umovertake kami. Baka pumasok. Saan ba tayo dito sa kanan? Oo, dito. Baka dumiretso yun. Wala. Comment na rin. Ha? Kala pa kausap na ito. Ito na silbi kausap to eh. Wintercom to oh. Ha? Diretso na yan, Ano ba kausap mo? Ano to, may intercom ka pa eh.